Hey, what is it mga pabuyog? So pag naman natin ngayon ay tungkol sa shear in moment diagram. Specifically, gagamitin naman natin ngayon ang shortcut method which is the area method. Alright, so nung ating mga past videos, no, uh, meron tayong in introduced yung first method which is yung medyo long cut, di ba? Yun yung tinatawag nating uh, shear in moment equations method. Ito yung mahabang paraan. Now, mga bis, no, area method is the Easier, shorter way. Bakit? Makikita niyo ba maya, okay? So, bale, uh, meron sa ating past videos, meron tayong mga sinagotang uh, problems. No? binuno natin yung shared moment diagram, diagram nila using uh, moment equations. Ngayon naman, uh, isosolve natin sila using uh, the area method. So, para makita nyo kung gaano nga ba mas madali yung area method. Alright? So, start natin. Okay, so before tayo pumunta sa pag- solve ng mga examples. Ano nga ba yung concept ng area method? Basically, from the word area, gagamit tayo dito ng area ng shapes. So, kukuha tayo, kukunin natin yung area ng mga basic shapes like rectangle, triangle, trapezoidal, or pwede pang area under a curve. Ngayon, uh, paano natin, saan natin gagamitin yung area na yun? So, makikita nyo guys, uh, meron tayong example dito ng shear and moment diagram. Uh, so, solve din natin ito mamaya. Pero, uh, gagamitin ko lang muna to para pakita sa inyo yung concept. Bali yung concept nito, Kapag sa shear, no, kapag meron tayong two points, let's say point A and point B, between these two points, the area between point between these two points will be equal sa difference ng sa, uh, two points na yon sa moment diagram. Okay, so to simplify it further para mas maintindihan, tignan nyo to. Ang area between A and B is ito, di ba? Yung block na to. Tignan nyo yan, yung rectangle na yan that's that that have a height of, it has a height of 18 and a length of and the width of 2. So 18, di ba kasi ito 2 to 18 times 2 kasi nga area, di ba? 18 times 2 is 36. Now, ang area between these two points is 36. Now, this 36 will be the difference of the two points pagpunta dito sa ating moment diagram. Okay? So, from this point to this point, ang difference niyan is 36 kaya naging 36 yon same likewise dito mga bisig na natin to ang kung titingnan natin dito ang uh, taas niya ay 4 di ba? 4 tapos yung haba niya dito is uh, 3 meters so 4 times 3 kasi rectangle lang yan 12 ibig sabihin between these two points ang difference diyan pagpunta sa ating moment diagram ay equal sa area which is 12 so kung makikita niyo from this point papunta sa this point ang difference dyan is 12 kasi nga 48 tapos 36. Iki-gets ba? Okay, ito pa. Further. Ito, 4. Ito pala. 20, negative 24 times 2. Negative 24 times 2 is negative 48. Ibig sabihin, ang difference from point C hanggang dito sa point D would be equal to equal to ang area which is negative 48. Okay, so para mas maintindihan nyo pa yan, let's try to solve some problems. So, bali yung unang gagawin lang natin, mga bis, no? Uh, parang sino, magsisimula palagi tayo sa loading diagram, di ba? Ito yung loading diagram, tapos bubuin natin yung shear, tapos isusunod natin yung moment uh, diagram. So, kapag hindi given yung reactions, kapag unknown sila, like dito, kapag hindi sila given, isolve muna natin. For this case, no, given naman yung reaction at A and reaction at D. So, solve muna natin yan. Okay, so since given na siya, proceed na tayo. Kapag okay na lahat, no? Tignan lang natin yung mga loadings, no? Dito tayo mag base sa mga loadings kung paano natin i-construct yung ating shear diagram. Okay? So, simulan natin dito sa RA. Ang RA natin, reaction at A, ay may force pataas na 18 kN. So, tataas lang tayo dyan ng 18. So, approximation lang to Hindi to drone at to scale. Drone at scale. Yeah, basta ganun. <laughs> Alright, so yan. Ito, 18 kilonewtons, Okay? 18 kN yan. Tapos, kung susundan natin yung length na to, no? kung susundan natin yung length na to, sa 2 meters na to, walang load dyan, mga bis, no? walang load na nag apply Okay? So, since walang load na nag apply straight line lang yan. Okay? So, okay. So, kailan to mag-iiba? Kailan to higiging maging straight? Kung sakaling may ano dito mga bis, kung sakaling may distributed load yung gano'n, kung sakaling may ganyan-ganyan dyan, mag-iiba na yan. Pero tingnan natin sa ibang example, dito muna tayo sa uh, example number 1. Okay. So, diretso siya kasi walang nag affect na load, di ba? Kung makita nyo, empty lang yan. So, diretso lang yung 18 kN. So, point tayo doon. Dito, sa point 1, dito sa hati na to, no, makita nyo mga bis. Merong, uh, ano tawag dito? Merong 14 uh, kN na force, pero going downward. So, susundan lang natin. Bababa tayo ng 14. So, from 18 bababa tayo ng 14, no? Bababa. 18 minus 14, bababa siya. Magiging 4 lang, di ba? Yan. Bababa siya dito. Magiging 4 kilonewtons lang. Yan. Okay? So, continue. Pun continue na sa length. Kung makikita natin, empty ulit. So, since empty yan, diretso lang ulit. Di ba? Yan. Diretso lang ulit. Yan. So, hanggang dito. Now, mga bis, sa point na to, meron siyang, meron, ng, meron na namang isang load na pababa na 28 kilonewtons. So, yung 28 na to, bababa siya. So, bababa tayo ng 28 dito. So, 4 minus 28 will be negative 24, di ba? Bababa yan. Okay? So, so approximately dito yan. So, di ba? Bababa kasi ng 28. So, 4 minus 28. Di ba? So, ito magiging negative 24. Tapos, sa length ulit na to, sa length na to, wala ulit, no? Walang distributed load or what. So, diretso lang yan. Straight lang lang yan straight line lang yan. Tapos, dito sa D at point D, reaction D, meron lang pataas na 24 kN. So, tataas tayo. So, 24, negative 24 plus 24 kasi nga pataas will be equal to, ano na mga bis? Zero. O, uh, ba diba? So, yan. Nagsimula yan ulit sa zero pala. Okay. So, bali ito na yung shear diagram natin. Di ba mabilis, guys? So, kung, kung i-compare nyo yan sa moment equations, balikan nyo yung previous video natin, mahaba yon di ba? So, dito, instant lang. So, bale yung technique lang, no? Susundan nyo lang kung ano yung andito sa, ano, sa loading diagram. So, di ba? siya ng 18. So, since wala, derecho. Tapos, bumaba siya ng 14. So, naging 4. Tapos, at this length, wala ulit mga distributed load. So, derecho lang yan. Pa pagdating dito sa point C na to, sa point C, may 28 na pababa. So, yung 4, bawasan mo ng 28. So, magiging negative 24. Diretso, tapos may 24 ulit na pataas naging zero, di ba? galing So ayan. So nabuo na natin yung ating shear diagram. Now paano naman natin bubuuin itong ating moment diagram? Okay. So dito na papasok yung concept kaya naging area method siya, di ba? Kukunin natin yung area ng mga blocky dito. Okay? So kung anong area sa taas, yun yung gagamitin natin para ma-form kung ano yung uh, moment diagram niya dito sa baba. Okay. So paano natin 'to gagawin? Okay, tignan natin, tignan muna natin dito mga bis ating loaded diagram. Dito sa ating loading diagram, kapag may concentrated moments, doon tayo mag i-consider natin yung mga concentrated moments. For example, dito sa at at point 8, sabihin natin na may concentrated moment dyan. Kapag meron jan mga bis no say 5, uh, 5 dyan. Magsisimula tayo dito sa ating uh, ano tawag dito? Magsisimula tayo dito sa ating moment diagram at 5, no? Pero since wala pero since wala, okay? Since wala, walang nakalagay dyan, itong 5 na ito wala yan, magsisimula tayo sa 0, okay? Dito yung simula. Kung makikita nyo mga bisno, i-consider muna natin itong unang hati na to yung part na to Kukunin natin yung area nito. So, ano yung area nito mga bis? Ang area nito is yung height niya, 18, no? 18 tapos yung uh, width niya is 2. Ito dito, lagay ko na lang. Yung mga to 2 meters yan, ito. 3 meters Tapos ito ulit 2 meters So ayun Bale kukunin natin yung mga area nito Yun yung gagamitin natin para Maiplot natin yung moment diagram So ano yung area nito This is 18 times 2 Since rectangle lang yan Multiply 18 times 2 is 36 So bale Ang susunod na Point natin dito, mga bis, is 36. So, approximate natin nandyan yung 36. Okay, mga bis. Ngayon, ang sunod na katanungan, straight line ba yan or curve line. Okay? So, as you, kung naalala niyo sa ating past video no, yung degree no, ang degree natin nag-evolve yan by 1 each level. Okay? So dito, ang degree nito is 0, 'di ba? Kasi straight horizontal, ito 0 din yan, 0. So kapag pupunta yan sa moment from shear pupunta sa moment i increase lang yan ng 1 and ang degree na 1 means a straight line. Okay? Straight line yan. So, hindi yan curve. Alright? So, since straight line, ito straight line lang yan, mga bees. Alright? Okay. So, next. Same. Kukunin natin yung area naman ng bloke na to. Ng bloke. Hindi naman yung bloke. <laughs> ng uh, portion na to. Di ba diba? So, yun. 4 yung height niya. Tapos, 3 yung uh, ano niya. 3 yung width niya. So, 4 times 3 is 12. So, tataas siya, di ba diba, mga bis Kasi nga, positive. So, 4 times 3 is 12. So, 36 plus 12, magkano yun? Ilan yun? Allah. 48 ata. O, tata, 48. <laughs> so, tata siya. Sabihin natin nandito yung 48. No? 48. So, 48. So, since sabi ko nga, 0 yun, magiging 1 yung degree niya sa baba, straight line lang rin yan. Okay? Straight lang. Straight yan, ha? <laughs> Tapos, ayun, punta na tayo sa kabila dito naman, kunin ulit natin yung area. Ito, negative 24 times 2. So, magiging negative yan. Negative 48. So, bababa tayo ng negative 48. So, 48 minus 48 plus negative 48. So, magiging 0. Diba? Yan. So, yun. Didiretso yan. Bababa. Bakit straight line? Kasi nga 0 yun. Magiging 1 yung ano nito. Yung ano tawag doon? Degree. So, ito. 1 yung degree niyan. 1 yung degree niyan, 1 yung degree niyan, ito 0 degrees niyan. So ayun mga bis, na na natin yung ating ah, uh, ano tawag dito, moment diagram. So pwede natin yung i-shade para kunwari astig 'yan. Mas astig ba pag may shade, parang mas ang pangit So ayun. Ganun lang po kadali mga bis. Gets ba? <laughs> I hope nagigets niyo no magigess nyo rin yan as we, as we move on. So, kung makikita nyo, ito yung final answer natin. Yan. Uh, same lang siya. Mas mayos lang to <laughs> Okay? So, ganun po siya. So, bali parang, uh, yung concept dito, no, mga bis, is the concept of area. No? So, for example pala, for, uh, example natin na, kunwari may distributed load dito, di ba? Ang distributed load natin, may shape siya na UDL, no, Uniform distributed Load, may shape siya na rectangle. So, kapag may rectangle dito, gagamitin din natin yung area ng rectangle, makaka-affect siya dito. So, since, pero, since dito sa problem na to ay wala, nag-base lang tayo sa loading. Okay? Okay. Sunod, punta tayo sa, punta tayo sa sunod na problem para mas, uh, ma-emphasize pa, ma-explain pa natin. Okay. So, try naman natin dito. Okay. So, First and for, so unang unang ano tawag doon? Unang hakbang ulit mga bis, no? Always find your your reactions, no? Kapag hindi siya given. Pero dito, sinadya kong given na siya para hindi tatagal. Kasi dapat, uh, beforehand, kaya na natin yon <laughs> Alright? So, ayan, dito. So, makikita nyo, may given na yung may uh, fixed, fixed, naka-fixed support siya dito. Support. <laughs> support siya dito. So, meron siyang uh, moment, concentrated moment, which is in a clockwise. Tama ba? Clockwise. Joke. Counterclockwise. Counterclockwise. Tapos, dito meron siyang reaction na pataas. Sigurado yan, syempre. Yan. Na 6.5. So, anong gagawin ulit natin, mga bis? So, simula natin the shear diagram. Sa shear diagram, yung mag-a-affect lang dyan is yung loading. Walang alam dyan yung mga moments na to. Okay? So, dito, tignan nyo na. No, sa shear diagram, dito nag... Uh, Naging effect nag-effect. Dito nagamit yung mga loadings na to, di ba? Pero dito sa ating uh, moment diagram, di ba, walang epekto. Kasi yung mag-e-effect lang din dito is yung concentrated moments likewise dito. Kapag i form natin yung ating shear diagram, walang hindi walang pakialam 'yan yung mga mo concentrated moments. na Doon lang tayo sa loading, okay? Simulan natin. Dito sa point A, dito sa point A mga bisno meron 6.5 na pataas. Okay? So, from dito, tataas tayo ng 6.5 kilonewtons. Okay? Tapos, kung makikita nyo, along this line, meron ng distributed load. So, hindi natin pwede ang gawing diretsyo. Mali na yan. Unlike kasi dito, walang nakalagay, so diretsyo lang natin. Pero kapag may mga distributed load dyan, magkakaroon yan ng effect. Okay? So, ano yung effect na sinasabi ko? As the method implies, area method, kukunin natin yung area ng uniformly distributed load na to. So, makikita nyo, ang height niya is 2 kN per meter. I-multiply natin yan sa width niya, which is 2. Diba? Kasi parang ito yung 2 kN per meter, tapos ito yung uh, 2 meter. So, 2 times 2 is magiging 4. Ano yung direction niya? Pababa. So, magiging ibabawas natin yung 4 sa 6.5, di ba? Yung UDL kasi natin is pababa. So, babawasan natin yung 6.5 ng 4. Pupunta siya sa 6.5 minus 4, 2 ata. Yeah. Tama, di ba? Joke, 2.5. <laughs> okay, 2.5. So, ayun. Okay, ngayon. Paano natin i-coconnect Curve ba siya straight line? Palagi, yung lesson ulit natin, ano yung degree ng nasa taas? Ang degree ng nasa taas ay 0 kasi straight horizontal yan. Kapag pupunta yan sa next level, mag evolve yan, magiging 1 na yung degree niya. At kapag ang degree ng isang uh, line ay 1, that's a straight line. So, ito, straight line lang yan, mga bis. Wait, ibang color yun ha. Ah. Yan. Straight line lang yan. Ayun. Okay? Gets? So, dito sa point na to mga bis, may concentrated loads ba dyan or wala? Wala, di ba? So, walang mag-iiba dito. So, continue tayo dito. Kung makikita nyo, walang loads ulit dyan. So, dyan, pwede na nating sabihin na street light, di ba? Yeah. Tapos, pagpunta dito sa, uh, sa dulo, may 2.5 kN na pababang load. So, kaganyan lang natin. Magiging 0. Ito, 2.5 pa rin yan. Okay. Okay, so goods na tayo dyan mga Ito na yung ating shear diagram. Okay? So, ano yung bagong lesson dito? Bagong lesson, sa shear diagram, hindi mag-affect dyan. Walang pakialam yung mga concentrated moments. Loads lang. Distributed load, uh, concentrated load, point load, yung mga ganun. Yun lang yung nag-affect sa ating shear diagram. Okay, punta na tayo sa ating moment diagram. Okay, dito na tayo mga bis, no? ba? Diba? Kung naala nyo, sinasabi ko dito. Kapag may mga concentrated moments dito, mag-affect yun sa ating moment. Pero since wala, dito lang tayo nag-focus. Dito naman, mga bis, no? So, makikita nyo, meron tayong concentrated moment dito. So, since may concentrated moment dyan, mag a yan sa ating moment diagram. So, i-consider lang natin dito is yung concentrated moment. So, tingnan natin. Dito sa sentro, sa start, no? Meron siyang 14 kilonewton meter na moment which is go which which is going uh, clockwise ba to? Counter. Tak, tak, tak. Teka lang. Ito yung relo. Ito saan ba yung clockwise? Pag ano, di ba? So, counter tama. <laughs> counter clockwise yan. So, since counter clockwise, mga bis, no? Negative yan. Okay? O, oh, di ba? Sabi ko, negative yun eh. Medyo nag-aala din ako sa sagot ko eh. <laughs> Pero negative yun. Tingnan nyo, o, pababa. Kapag counter clockwise, negative. Okay. So, since negative yan, bababa tayo ng 14 kN pababa. Counterclockwise, pababa. Clockwise, pataas. Okay? So, clockwise, positive yan. Counterclockwise, negative yan. So, since dito, mga bis, no, uh, magsisimula tayo sa 14 sa baba. Di ba? Negative 14 yan. Okay? So, straight line yan. Tapos, kung makikita nyo mga bistula ng mga concentrated moments dyan, no? So, hindi na natin yan pakikialaman. Wala nang ibang moments dyan. Punta na tayo sa ating shear. Gamitin ulit natin yung area ng shape na to para makuha natin kung ano yung susunod na point dito. Likewise, ano yung area ng shape na to para makuha natin yung susunod na point. So, para gawin yon mag-solve ulit tayo. So, ito mga bis, no? Kung makikita nyo, this is a trapezoid, no? Trapezoid siya. Yung mga haba niyan is 2 meters. Yan, kinokopya ko lang ha. 2 meters. So, para makuha natin yung uh, area ng trapezoid, the area of trapezoid, no? Uh, tinuro sa akin ng grade 6 teacher ko ata. Grade 5. Sir Sammy. Hi, Sir Sammy. Shout out po sa inyo. Nalala ko pa rin na iyo ko ito natutunan. Okay. So, ang area ng trapezoid is base 1 plus base 2 divided by 2 times height. Yay! Okay, so ano yung base 1 natin? So kahit ano dyan sa dalawa, 6.5 plus 2.5 divided by 2. Ano yung height niyan, mga bis? is 2 meters. Okay, so cancel lang yung 2, 2. So 6.5 plus 2.5 is, ah, uh, hirap, 8, 8, 9. Tama, 9. Yay! Okay, so, bale 9 yan mga base. Positive yan or negative? Positive kasi nasa taas siya, di ba? So, Tatas tayo ng 9 from negative 14, so magiging negative 5. Tama. Dito na siya. ba? Diba? So, okay. Next question na mga bis. Ano na ngayon ang ating magiging ah uh, line? Paano natin ito i-coconnect? Curve ba siya or straight line? Okay. Same na technique. Ano ulit yung degree nito? Ang degree nito ay 1. Ibig sabihin, kapag pupunta siya sa baba, magiging 2 na yung curve niya. Ay, ang degree niya. At ang mga lines na may degree na 2 ay curve, okay? So, kasi 'di ba, kung maalala niyo, ano ba yung ano ba yung highest exponent ng mga parabola? Circle, uh, hyperbola, 'di ba? 2 mga bis. Ibig sabihin, magiging curve siya. Okay? So, anong curve ngayon? Paano na yung curve? Okay, 'di ba? So, pwedeng dalawang curve 'to eh. Pwedeng pag -ganon kasi or pag ganon Okay, so dito natin titignan yung ating Uh, mahiwagang chart 'di ba? Na-discuss ko to sa ano pala na-discuss ko to sa na-discuss ko to sa moment equations kung paano natin gamitin yung chart. So makikita niyo mga bis 'no. Magbe-base tayo sa shear. Yung shear natin is pag ganun siya, pag ganun siya, pag ganon na nasa positive side nasa taas 'di ba? So hanapin natin sa chart ko. Hanapin natin sa chart ko. Oops, salamin na sa chart ko. Pag ganun siya, na nasa positive. So, ano yung pag ganun na nasa positive? Yun, no oh. Ito yun. Yan. So, balayin yung gagamitin natin. Kung gusto nyo naman yung concept ng increasing positive, increasing negative, pwede nyo tingnan yung ano natin. Pwede nyo i-check yung huling video natin. Para makita nyo kung ano yan. Pero, mas prefer ko kasi ito. Eh. Mas, mas, di ko alam. na, na, na Palagi ako nalilito sa ganyan. So, ito yung ginagamit ko. So, since decreasing positive pa anon siya. Okay? Ito yun, no? di ba? Pag anon kasi, tapos nasa taas siya. So, positive. Mm, gets? Yan. Yeah. So, ngayon, ikaw-connect na natin yan. Tanan! Tan, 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 ta Okay. Next, dito naman tayo mga bis. Kunin na natin ulit yung area nito. Ano yung area nito? 2.5 times 2 is 5. So, 5 positive kasi nga nasa positive sa taas siya, di ba? So ito yung negative 5 mag-aad tayo ng 5. Negative 5 plus 5 is 0. Yan. Okay, ano ulit yung uh, ano niya? degree niya? So since yung degree dito is 0, di ba? Kasi nga straight horizontal. Ito straight rin yan. Kasi magiging 1 na yung degree niya. Okay? So ayun mga bis, ito na yung ating moment diagram. Yay! Ang galing. So, yun No? Kung makikita nyo mga bisan dito yung, anong tawag dito? Yung maayos na sagot. <laughs> Ito yung uh, medyo. So, parehas lang siya, actually. yon Galing, di ba? Okay, so, isang example pa. Itong, exam itong mga example na to, na-solve ko to, ah, dati. Di ba? Sa, ano natin, na-solve ko to sa moment equation, via equ moment method dito via mo, shear moment equations method so sinusal ko lang siya ngayon via area para makita niyo yung comparison na talagang shorter way siya na mas mabilis di ba okay so simulan naman natin ngayon dito okay last example na to okay so example number 3 mga bis para natin to gagawin yun nga, uh, start ulit natin sa shear diagram. Itong mga moment na to, huwag natin pakialaman yan. Sabi ko ulit kanina kasi hindi rin yan mag affect Okay? Mag-concentrate lang tayo dito sa ating mga loadings. Itong 200, tong uh, 200 dito. Okay? wag uh, huwag natin pakialaman yung yan muna. Yung mga concentrated moments na yan, mag affect lang yan sa ating moment diagram. Pero sa shear, hindi. Okay, paulit-ulit na lang, JB. Let's go. So, simulan natin sa ating reaction at A. So, since given siya, 200 pounds pataas. 200. So, sabi dati dyan, no? Approximation lang yan, 200. Okay? Nga pala, no, mga bis, kapag iginagawa nyo na to, better na isulat nyo yung uh, units. Kasi kapag requirement yan, i check yan, imali e, pa. Hindi ng units, di ba? Okay, so 200 pounds yan. Tapos, tignan ulit natin yung length na to. Walang nakalagay. Ibig sabihin, diretso lang yan. Okay? since dito sa part na to, may concentrated loads pa tayo dyan. Meron ba? Wala. Wala mga bis, ba So, walang mangyayari dyan. Okay, dito na tayo. Diretso tayo dyan. Walang mga loads dyan, ba diba? Walang mga distributed loads. So, ibig sabihin, diretso lang ulit yan. Tapos, pagpunta natin dito, may 200 pa baba. So, bababa lang siya. Bang! Zero. Yan. So, ito, 200 lang yan. 200 lang yan. Hindi yan nag-iba. Okay? so okay na tayo sa ating shared diagram bilis di ba? Punta na tayo sa ating moment sa ating moment sabi ko nga magiging may magiging magiging useful magiging magagamit natin itong mga concentrated moments so itong concentrated moment natin at a 1600 pound feet ano siya clockwise counter clockwise tak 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 mo tak tak clockwise, hindi counter, counter, tama, yes, counter, counter clockwise, ibig sabihin negative. So, bababa siya ng 1,600, diba? Yan, negative 1,600. Kasi counter clockwise, kapag clockwise yan, positive, gets? So, after nun, magiging, after nun, uh, magiging evening na. <laughs> after nun, after natin magawa yun, kunin na natin yung area dito. So, ano ba yung area nito, mga bisang Ang area nito is 200 times 5 yun, na 200 times 5 is 1,000. So, since nasa taas siya, positive. So, negative 1,600, mag a ng 1,000, be, balay magiging negative 600 na siya. Diba? Negative 600. So, para natin i-connect yan, ang degree nito is 0, magiging 1 siya. So, straight line lang yan. Yan. Next. Meron tayo ditong uh, concentrated moment ulit. So, mag uh, magkakaroon ng effect yan dito, mga bis. So, ano yung effect niyan? Since ito, kung makikita nyo, it's going clockwise, uh, counterclockwise ulit. Di ba? Counterclockwise. So, negative siya. Negative 400. So, mag-add tayo dito ng negative 400. Magiging negative 600 plus negative 400 is negative 1,000. So, bababa, bababa ulit tayo dito. Yan, ito, negative 1,000. Okay? Next, kunin ulit natin yung area nito. Yung area nito is 200 times 5 is 1,000. Positive, so tataas siya. So, negative 1,000 plus 1,000 is 0. Yan. Ayan mga bis. We are now done with our shear and moment diagram. So, ito yung ating shear diagram. Ito yung ating moment diagram. Nga pala, no? dapat i-identify ulit natin yung ating maximum shear and maximum moment. Ito maximum shear is 24 uh, ano ba yung unit? kilonewtons. Maximum moment is 48 kilonewton meter. Dito naman, maximum moment is 6. maximum shear is 6.5 uh, kilonewton. Maximum moment is 14 kilonewton meter. Absolute value yung hinahanap natin guys uh, so it doesn't matter kapag positive or negative. Tapos dito, 200 uh, pounds yung maximum shear natin. Tama. Tapos maximum moment natin is negative 1,600. Uh, I hope naliwanagan kayo. Maliwanag ba yun? So, parang meral ko lang, no? Ang liwanag ng buhay. Ayun. So, that's it mga bis. Please like, share, and subscribe. Kung may katanungan mo kayo, don't hesitate to comment down below, no? And, tatry natin yung sagutan. More examples pa tayo. Ito kasi mga basics pa lang to, eh, no? sa mga next examples natin pag-uusapan natin yung mga ganyan no mga uh, ganyan oh yung mga medyo complicated na diba? yung may mga trapezoid na na loading yung mga ganun pero yan yeah. for now dito na muna tayo Maraming salamat sa panunod. Muli ako po inyong buwik na nagpapalala sa inyong maglakbay, mag-enjoy, maglaro manaliksik, paging matinik. Jabi out.